Magandang araw ho. May gagawin ho tayo ngayong speaker amplifier. Ang tatak niya ay ito, concert. Ang problema nito, umuugong lang siya. Wala siyang sounds. Tingnan natin. Testerin natin yung power niya. Lagyan natin sa times 10. Ito yung cord niya. Tingnan natin kung may contact eh. Ayun. Gumagana naman yung on. Ayun, gumagana naman yung on and off niya. Nasaksak natin siya. Titingnan natin kung anong ano niya. Pero sabi na may-ari, umuugong daw siya. Ayun. Ayun lang ang tunog. Umuugong siya. Tanggalin na natin yung saksak. Baklasin natin para malaman natin kung ano ang problema nito. Ito lang ang piyesa niya yan. Bandang loob kasi halos wala na eh. Speaker na lang ang laman eh. Ito, dito tayo tututok. Tingnan natin kung anong problema. Babaklasin din natin ito. Ito lang ang pinaka-piyesa niya eh. Dito tayo tututok kung anong problema niya. Ito, itatabi na muna natin ito. Ito, may nakikita akong sira. Ang pagmamasdan niya. Ito, ginalawang siya. Yung parte dito. Ayan, no? Titingnan natin kung anong mga value ng mga resistor na yan. Saka meron pang capacitor na natanggal. Titingnan natin. Pero tetesterin muna natin yung mga ano yan, output transistor para malaman natin kung may problema siya o may shorted. Lagyan natin siya sa times 10 ohms. Times 10. Short natin. Ayan, nasa 5 lang siya. Ibig sabihin yan, okay yan. Hindi siya shorted. Pag laging nasa 5 lang yung number niyan, sabihin niyan, okay yan.
Wala naman sa sirang ano. Wala naman sa sirang ano IC, output ano niya, IC niya. Dito lang talaga tayo tututok ito. Tingnan natin kung ano mga value nito para malaman natin, mapalitan natin. Kalawang talaga. Ito yung isang resistor niya. Ang kulay niya ay green, black, brown. Green, black, brown. Yan ang kulay ng resistor na isa sa natanggal. Yung capacitor niya, ayun yung number, 22 microfarad, 50 volt yung natanggal na capacitor dito. Tapos itong isa 500 ohms, 5 ano yan 5 black brown yan Tapos ito 2.2 ohms, ang kulay niya ay ito, red gold yan, 2.2 ohms yan. Yan ang mga papalitan natin dito. Yan ang kinalawang. Bukod dyan, wala na akong ibang nakikitang ibang pyesa Lilinisin na lang natin. Ayan, natanggal na natin yung butas. Lusot na yung mga Okay na. Pwede na natin lagyan ng pyesa. Papalitan na natin pyesa. Kukuha tayo ng ganung value. Ito, may nakuha ako. May nakuha tayong pyesa. Ito, ang kulay niya is brown, green, gold. Ano to? 1.5 ohms. Ito ang ipapalit natin dito sa pinakamalapit sa 2.2 ohms. Ito 2.2 ohms to. Ayan. Tapos ito green, black, brown, 500 ohms. Ito yan. Ito 500 ohms. Tapos ito 50 volt, 22 microfarad. Ito yan. Ito. 22 microfarad, 50 volts. Yan. Ito, yung tatlong, ito. Ayan ang ipapal natin. Yan ang
Yan ang isasalpak natin dito. Ayan, nahilang na natin. Susubok natin ngayon kung gagana na siya. Kung magkakaroon na siya ng sounds. Yan, isusubok natin siya. Titingnan natin kung ano ang problema niya. Lalagyan natin siya ng DVD, yung sounds ng DVD. Ito, sa DVD to eh. Subukan natin. Yan, sasaksak natin. Audio input mode. Ayun, sumunod na. Button. Button.
parehas. Magana na uli siya. Yun lang pinalitan ko. Kailangan natin yung volume. Ito yung volume niya. Ayan. Okay, gumagana na siya. Malakas na rin. Ayan, may nagawa na naman tayo sa appliances. Ang problema niya yung mga resistor, capacitor, kinalawang. Kaya pinalitan natin, pinuha natin siya ng kaparehas niya. Kaya yan, gumagana na uli. Sige, marami yung salamat sa panonood. Basta ano niyo lang siya, watch lang kayo, subscribe and share nyo na lang po yung mga ginagawa ko para masundan nyo ang lahat ng gagawin ko rito sa shop. Thank you po, marami po salamat.